What's up mga ka-dimples? Welcome back sa aking channel. For today's video guys is meron tayong panibagong tutorial ulit. So ngayon, ang tutorial natin is paano ba tayo makakapag-change or makakapagpalit ng ating pinaka ringtone or cooler. Nakatulad po nito, ayan guys. At saka ito. So yun po yung topic po natin ngayon guys. So ngayon, kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like and subscribe. Click the notification bell para lagi kayong updated sa mga tutorial videos. So good luck sa inyo guys. So ituturo sa inyo pagkatapos po ng intro. So yun na nga guys, nakita nyo naman doon sa ating unang video. So mag-start na po tayo. So ang gagawin lang natin, pupuntahan natin yung ating Play Store kasi meron po tayong i-download. You can download on Play Store. Click the Play Store apps and then search Tropon. Search that and then click search. Here we go. So now you can download this guys and open. So ngayon is tapos ko na po siyang i-download. Ang gagawin lang natin is open na lang po natin. So open natin. So ngayon, ilalagay ko na lang yung link nito sa comment box para direct nyo na pong ma-download. So ang gagawin lang natin guys, una-una natin kapag napindot na po natin yun is next. Click po yung next. So dito po guys, piliin natin yung Tropon. Yan. And then set as a default. Yan guys. So naka-check na po siya guys kung napapansin nyo naman. So napaka-astig nito kasi pwede natin palitan yung ating dati kapag may tumatawag. Ayan, papakita ko sa inyo yung before and after. So yan. So ngayon ang sunod natin gagawin is yung click natin yung set ito. Yung permission. So allow lang po natin yan. Yan. So next is draw over up. So click natin yung set. So hanapin natin dito yung Tropon. Ayan. I-on lang po natin yan. So, yan guys. So, ngayon, paano ba natin yan mapapalitan? So, i-click po natin itong tatlong dot. Ito. Yan. Click natin yan. And then, may makikita ka dito. So, settings. So, ito guys. So, punta tayo dito sa appearance. Click natin. And, okay. Click this incoming call screen. Ito. Isi-set po natin siya sa incoming call screen. Kasi nga po, pag may tumatawag sa atin, yun po yung lalabas. Ito po. Ayan, papakita ko sa inyo. Yan. So, click natin yan. So, ito guys, yung sample niya. Ayan guys, napaka po. Yung slide lang i-slide lang po siya natin kapag may tumatawag po sa atin. So, i-slide to answer yung ayan po, pakita ko na lang. Nabubulol ako guys. So, ngayon, ayan. Medyo mano siya. Ayan. Igaganyan lang siya. Slide lang. So, di pa napaka-astig. Akala mo, hindi mo na pwedeng palitan ito. Parang ano lang po ito parang iPhone. So, ngayon, dito sa Android, ito yung gagawin natin. So, ang gagawin natin, click natin itong photo style. Yan, click natin. Ito, pipili ka lang dyan. Ayan, ito. For example, ito. Ito, kasi nandito na siya sa click natin yan. Ayan, magiging zoom siya. Then, pili pa tayo ito. Okay lang natin. Yan. So, pipili ka na lang po guys dito kung ano yung gusto mo. Ayan, tinitesting ko lang po siya kung ano yung maganda ba siya. Ayan, meron pa siyang style. Ayan, o. Ayan. So, click ulit natin. Bahala ka na kung anong gusto mo. So, yung sa akin pipiliin ko is, wait lang. Ito yung
Parang yung naka-zoom. So, ngayon, ang gagawin natin is, back na tayo guys. So, okay na po siya. So, ngayon, kapag may tumawag nga sa'yo, yun po yung marireceive mo. Itong style ng color natin. So, ayan, papakita ko. So, yun lang. Sana nakatulong ako sa inyo guys. So, napaka-basic lang. So, good luck. And, don't forget to like and subscribe sa aking channel. Pakiclick na rin yung notification bell para updated ka sa tuwing nag-upload ako ng more videos. So, good luck.